tayo sa Google Chrome. Sa Google Chrome, i-type natin ang www.youtube.com. Yan na. So, click. Antayin lang natin. Tapos, punta tayo dito sa ating profile picture. Wait lang ha, iusod natin. Ayan. Click natin yung profile picture natin. Hanapin natin ang YouTube Studio. Yan, sa gilid ng YouTube Studio nakikita niyo yung dashboard, content. Sa pinakababa na yan, yung hindi gumagalaw na i-scroll, yan sa pinakababa yung settings, i-click lang yan. Yan, i-click niyo yung settings. Tapos punta tayo dito sa channel. Tapos sa advanced settings. Tapos scroll down natin pababa, hanapin natin yung subscribers count. Ayan. So, yun sa akin, kasi tinry ko na yan before, na-hide na siya. Kapag may check, ibig sabihin, hindi ma-hide yung subscribers count. Kapag naman may walang check, ibig sabihin, naka-hide na yan. Ikaw lang ang makakakita. Then, click save. Yan. Yung blue na yan, click save. Yan. So, masisave na siya. So, thank you very much kung nakatulong itong video ko sa iyo. Huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. See you on my next video. Bye!